Hi, ito nga pala si Lolo Ray at samahan niyo ako mag-explore kung saang mga bansa ako pupunta o ano ba yung mga bansa magandang puntahan pag nanalo ako sa loto. Who's that? I understand Who everything. is that? Who's that? Lolo Ray? Kasi naman, na-explore ko na yung gagawin ko rito sa bahay namin, yung mga improvements and amenities, yung gagawin kong, basta, pag nanalo ako sa loto, nakakawindang yun ang masarap na problema eh. So ngayon naman, naghahanap-hanap ako ng mga bansa kung saan ako pupunta. Wala naman kasi ako mga bucket list. Actually, ang pangarap ko talaga, ikutin lang yung Pilipinas, no? Magastos din. Pero syempre, kung nanalo ka sa loto, dapat ma-experience mo rin yung ibang bansa. Experience mo rin na ako hindi ko naman gusto mag-around the world. Siguro meron lang ako 5 na pupuntahan. So pipili lang ako ng 5 na pupuntahan. Wala akong pangarap. Hindi naman sa ganun. Ibig sabihin wala akong kung may imaginary bucket list ako, hindi ako pupunta sa ibang bansa. Rather, i-explore ko ang Pilipinas. Kasi mahilig ako mag-relax, mahilig ako sa dagat. Pero tara, samahan mo akong maghanap-hanap at tignan yung information doon sa mga bansa na yun. Okay, number 1 dito sa isang website na nakita ko na number 1 doon na pinupuntahan sa buong mundo with almost 82.6 million visitors a year ay yung France. So dahil number 1 siya, sige na nga, isali na kita, pupuntahan na kita. So sa France daw, sabi niya rito, each year, millions of people all over the world visit France for its exquisite cuisine, ba? Magandang ma-explore yan. Historical sites and beautiful scenery. Paris is one of the most visited tourist destinations in the world, and this country as a whole has a lot to offer those who are planning their next big trip. Okay, so ang mga pinupuntahan daw sa France, ang mga top na pinupuntahan na yung Eiffel Tower. So, tingnan natin yung Eiffel Tower. Tingnan natin sa Wikipedia. No? Eiffel Tower is a wrought iron lattice tower on the Champ de Mars in Paris, France. It is named after the engineer Gustave Eiffel. Di ba alam kung tayong pronunciation ko, yaman na. Whose company designed and built the tower. Okay, so this is a parang anong tawag dito, yung global global parang kumbaga parang landmark talaga ito ng Paris, France. And di ba, sabi nila, the most romantic city yung Paris, France. Sino kayong gustong sumama sa akin dun? Charot. Next naman na pupuntahan natin sa France is the Saint Tropez. Sabi rito, it is a summer holiday destination. Ako, gusto ko yung mga dagat-dagat. Yung mga... So, basahin natin sa Wikipedia. Sabi, it is a town on French Riviera, 68 kilometers or 42 miles west of Nice and 100 kilometers east of Marseille in the Var department of the province Alpes, Côte d'Azur region, southern France, period. The adjacent narrow body of water is the Gulf of Saint Tropez. Okay, so ano siya? Summer destination daw siya talaga. Parang maganda nga, oh. Kasi yung Saint Tropez was a military stronghold. O dating kumbaga kampo, kumbaga. And the fishing village until the beginning of the 20th century. So magandang lugar siya. Pwede nating puntahan. Okay, ang next naman yung tinatawag nilang Chamonix. Di ko alam kung tamang pronunciation. Chamonix. Basta, Chamonix Ski Resort. Ang sabi rito sa Wikipedia, Chamonix Mont Blanc, more commonly known as Chamonix, is a commune in the Haute-Savoie department of the Auvergne Alps region of southeastern France. It was the site of the first, doon pala ginanap ang kauna-unahang Winter Olympics in 1924, a year bago ipanganak ang aking lola na si Rebecca Orgiza nasa langit. 1925 siya eh. So a year before, doon pala naganap ang first Winter Olympics. So this is a ski resort. So
Sige na, puntahan natin. Although lalamigin ako dyan, pero parang maganda siyang pasyalan. Next is the Palace of Versailles. Okay, Chateau de Versailles was the principal royal residence of France from 1682 under Louis XIV until the start of the French Revolution in 1979 under Louis XIV. It is located in the department of Yvelines in the region of Ile-de-France, about 20 kilometers southwest of Center Paris. So, 20 kilometers lang siya, hindi siya kalayuan from Paris. So, sige, puntahan na rin natin yung Palace of Versailles. Maganda dyan, makapasok sana tayo, no? Itong isa naman sa pinaka-pinapuntahan pa rin na lugar sa France ay ang Mont Saint-Michel, Mike, hindi ko alam kung paano. Basta Mont Saint-Michel, gano'n na lang. Michel. Le Mont Saint-Michel is a tidal island and mainland commune in Normandy, France. The island lies approximately 1 kilometer of the country's northwestern coast at the mouth of the Cosnon River near Avranches and is 7 hectares in area. So, pasyalan na rin natin yan. Picturean natin. I mean, although impressive naman yung mga itsura, pero hindi naman nalalayo sa ganda ng Pilipinas. Hello, ang pangalawa or our second destination na out of the country ay walang iba. Ba't ang ingay naman ito? Notification na yan. Walang iba kundi ang USA. Well, to be honest with you, hindi ko pinangarap magpunta sa USA. Hindi ko alam, wala yata talaga akong pangarap, sabi ng mga ex ko. Pero hindi ko pinangarap magpunta sa USA. Pero dahil meron akong family doon, nandun ang aking Tito Lex, Tita Chi at ang aking pinsan na si PJ, ay nais ko na rin pasyalan ng USA para makita ko sila. And syempre, gusto ko rin makita yung mga ano bang meron dito sa USA. So tignan natin, unang-una daw, puntahan daw natin ang Grand Canyon. Okay, so ayon sa Wikipedia, Grand Canyon is a steep-sided canyon carved by the Colorado River. Inukit ng Colorado River in Arizona, United States. The Grand Canyon is 277 miles long, up to 18 miles wide, and attains a depth of over a mile. Napakalaki ba? Majestic. O sige, puntahan natin yung Grand Canyon. Next ay papasyalan naman natin ang Manhattan in New York. Okay, isa raw sa pinapasyalan ay yung Manhattan kasi naman siya ay ang parang Manhattan serves as the New York City's economic and administrative center, cultural identifier, and historical birthplace. So parang magulo dyan. Balita ako sa New York, mataas ang cost of living, mahal, densely populated, mga ganyan-ganyan. Pero pasyalan na rin natin, di ba? Ma-experience natin, silipin natin yung mga jazz bars. O hindi naman ako mahilig sa jazz. Silipin na rin natin, di ba? Okay, the next ay ang Yellowstone National Park sa USA pa rin, no? Ito yung pangatlong pupuntahan natin. Ito medyo in awe ako dun sa kanyang tanawin. Napakaganda ng tanawin niya. It is an American National Park located in the western United States, largely in the northwest corner of Wyoming and extending into Montana and Idaho. It was established by the U.S. Congress and signed into law by President Ulysses S. Grant. O diba, yung mga sa atin din naman, pagka may national park, para proteksyonan yung wildlife doon, yung forest area and whatever na naroon. Napakaganda. The park is known for its wildlife and its many geothermal features, especially Old Faithful Geyser, one of its most popular. So, tignan natin yung mga uri ng bato, ng subalpine forest. Tignan natin dyan. Sa Yellowstone National Park. Pasyalan natin yung Golden Gate Bridge. Bakit? Kasi naririnig ko siya doon sa pinapatugtog na nanay ko nung bata ako. Yung parang in the Golden Gate, I'll never stop my wandering. Char. Ito. Golden Gate is a suspension bridge spanning the Golden Gate, the 1-mile wide strait connecting San Francisco Bay. Malapit ito sa aking Golden State Warriors, yeah, in the Pacific Ocean. The structure links the U.S. city of San Francisco, California, the northern tip of the San Francisco Peninsula, to Marin County, carrying both U.S. Route 101 and California State Route 1 across the strait. Okay, the bridge is one of the most
internationally recognized symbols of San Francisco and California. So, yun, hindi pa tayo titigil sa ating wandering. Siyempre, pupuntahan natin ang isa sa pinaka-popular, yung Niagara Falls. Okay, since nabanggit natin Niagara Falls, very iconic ito. It is a group of three waterfalls at the southern end of Niagara, George, spanning the border between the province of Ontario in Canada. Uy! Canada, pupuntahan natin yan mamaya. And the state of New York in the United States. The largest of the three is the Horseshoe Falls, also known as Canadian Falls, which straddles the international border of the two countries. The smaller American Falls and Bridalveil Falls lie within the United States. Bridalveil Falls is separated from Horseshoe Falls by Goat Island, and from American Falls by Luna Island, with both islands situated in New York. So maganda yan, napaka-majestic, wow, yung Niagara Falls na yan. So, pag napunta tayong US, pasyalan natin yan. Pag napunta rin tayong Canada, pasyalan din natin yan. So, doon nagtatapos yung ating US. Okay, sana ka, France, US. Pangatlo naman na pupuntahan natin ay, believe it or not, China. Okay, sa mga kabayan natin dyan, bakit China? Hindi siya popular destination ng mga Pilipino. Although, marami na rin Pilipino ngayon ang nagtatrabaho doon. Kasi naman sa China, meron akong kaibigan, si Sunny. Ang kanyang pangalan ay Sun Hongfong. He is my friend from college. So, nung nag-graduate kami ng college, sabi ko, I promise na pupuntahan kita dyan. I will attend your wedding. And I will visit you. However, it did not materialize kasi akala ko magtatagumpay ako sa buhay pero hindi pa. So, dahil pag nanalo ako sa lotto, kailangan ko tuparin pa rin yung pangakong yung puntahan ko siya. Namimiss ko na rin siya. And China kasi ay isa rin naman, aminin man natin o hindi, ay isa sa pinaka maganda at mayaman sa kultura, culture-rich na nation sa ating kasaysayan ng mundo. So, una nating puntahan ang Great Wall of China. Ano ba dapat nating sabihin when it comes to Great Wall of China? Kung merong San Francisco, ano ba yung sinabi natin kanina na bridge, kung merong ano tawag dito, yung na mental block ako, Eiffel Tower, yan. O kung merong iba pang, kung merong San Juanico Bridge, iconic yan sa Pilipinas yan. Meron din naman Great Wall of China na talagang iconic sa buong internationally recognized ang Great Wall of China. It is a series of fortifications, pinagtibay ng mga that were built across the historical northern borders of ancient Chinese states and Imperial China as protection against various nomadic groups from the Eurasian steppe. So talagang iconic itong Great Wall of China. Kung di ako nagkamali, talagang protection yan para sa kaharian nila. So basta whatever kung anong history niya, iconic siya. Kailangan natin siya puntahan pag nasa China tayo. Okay, yung Terracotta Army naman sa China is a collection of terracotta sculptures depicting o pinapakita yung the armies of Qin Shi Huang, the first Emperor of China. So what more can you say? This is very iconic. This is very similar naman dun sa Benguet, yung mga mummified. Although hindi naman mummy ito, pero I mean yung historical implications. So, puntahan natin yan. Forbidden City naman, ito, naipakita na yata ito sa pelikula ni Jackie Chan and Jet Li. Forbidden City was constructed from 1406 to 1420 and was the former Chinese imperial palace and winter residence of the Emperor of China from the Ming Dynasty to the end of the Qing Dynasty between 1420 and 1924. Very lovely place. Very, again, ang yaman sa kultura and talagang very majestic pag tinignan mo. So, puntahan natin yan. Ito ay Li River in Guilin, China and Yellow Mountains of Huangshan. By the way, my friend is from Guangzhou. Hindi ako nagkakamali, 3 hours from Beijing, from the Great Wall of China in Beijing. But, tapos na kasi malaki rin ang China eh. Yun lang muna yung gusto nating puntahan doon. Lipat naman tayo sa iba. So, puntahan naman natin ang sandalihan natin. Ano yung susunod na sinabi ko? United Kingdom. Okay, so bakit ko gustong puntahan ng UK? Like, yung France, because number 1 daw siyang tourist destination sa mundo. So, sige, puntahan na natin sa Eiffel Tower, United States. Siyempre, US yun eh. And nando doon, I have family there. Yung ikatatlo, China.
I have friends there. I have Sunny is there. Sun Hong Fong, shout out. And UK, my best friend is living there ngayon. Si Meg Espinas, na ngayon ay married to a UK gentleman. Ngayon ay Meg Kane. So, kailangan ko siyang dalawin. Kailangan kong puntahan ng UK. Siyempre, UK yan eh. Puntahan natin London. London is the capital of England and the United Kingdom. Sabi nga, at the center stand the imposing Houses of Parliament, the iconic Big Ben Clock Tower, and Westminster Abbey, the site of British monarch coronation. So, puntahan natin ang London, yung London Bridge, pasyalan natin. Subukan din nating pasyalan ang Scottish Highlands. Yun, Scottish Highlands. Magandang tanawin ito. Scottish Highlands are a mountainous region encompassing northwest Scotland. So Loch Ness is at the center, overlooked by the ruins of medieval Urquhart Castle and known for mythical monster Nessie. So puntahan natin si Nessie. Si Nessie, naririnig ko yan dun sa popular TikToker na Filipino na medyo chubby sila na yung nalimutan ko yung name nila eh, yung mama na chubby and the son and may chubby siyang sister. So, yun yung mythical monster si Nessie. Puntahan natin tong Scottish Highlands. Wow, surprise kayo, no? So, nag-ahit muna ako para sa episode na ito. Next na pupuntahan natin ay, nasa UK pa rin tayo, ika-4 sa ibang bansa na pupuntahan ko pag nanalo ako sa lotto. Puntahan naman natin galing na tayo sa London, Scottish Highlands ng UK. Punta naman tayo sa Stonehenge, UK pa rin. Stonehenge is a prehistoric monument on Salisbury Plain in Wiltshire, England, 2 miles west of Amesbury. It consists of an outer ring of vertical sarsen standing stones, each around 13 feet high, 7 feet wide, and weighing around 25 tons, topped by a connecting horizontal lintel stones. Kung di ako nagkakamali, bakit gusto ko rin puntahan to? Mahilig ako sa mga alien. Ngayon, isa itong Stonehenge parang pinag-uusapan ng mga eksperto, tinatalakay nila na tao ba kaya ang gumawa nito? Is this, meron bang simbolismo ito? Is this a gateway to another realm or another, di ba? So Stonehenge, napakagandang tanawin, napakaganda ng mga formations dyan. Pasyalan natin. Pasyalan natin ang Edinburgh just because nakalagay siya sa most visited places in the UK. So it is, Edinburgh is Scotland's compact, hilly capital. It has a medieval old town and elegant Georgian new town with gardens and neo-classical buildings. So pasyalan na rin natin siya dahil maganda siya. Okay, kanina nung nasa US tayo, sabi natin papasyalan natin ang Manhattan kasi isa yun sa pinaka-pinupuntahan ng mga turista sa USA. Manhattan, New York. Ito naman, nung nasa UK tayo, merong lugar na York ang pangalan. York is a walled city in northeast England that was founded by the ancient Romans. Its huge 13th century Gothic cathedral, York Minster, has medieval stained glass and 2 functioning bell towers. So dahil isa rin siya sa mga kinikilalang lugar doon, puntahan natin. So natapos na tayo sa UK. Shout out sa iyo, Meg Kane. Sana patuloyin mo ako pag nasa UK ako. Kayo ni Pete, sana patuloyin nyo ako dyan. And ano ba yung ating panglima? Naka-4 na tayo ng pupuntahan. Sabi ko 5 eh. 5 places where I will go kapag ako ay nanalo sa lotto. So mayroon ako may mga binabypass na lugar dito. Okay. Ikalimang pupuntahan natin is Canada. Ngayon, bakit Canada? Siyempre, sa ating mga Pilipino kasi, Paris, France, naririnig mo siyempre US, UK, di ba? UK in Europe. So nanggaling na tayo sa Europe, nanggaling na tayo sa US. Doon naman tayo sa pagitan ng Europe at US, yung Canada. Bakit Canada? Again, may kaibigan ako dyan eh. Nandyan si JP, nandyan si Ate Sanchay, nandyan si Utoy Katribo, na hindi ako masyadong kinakausap ngayon. Busy eh. Riding yata sila dyan, saka sila, overlanding. Yan. And syempre, nandyan yung ex ko na si Lorraine na nagpatulfo. Ayan nagpatulfo yun. Anyway,
pansin nyo, ang gusto kong puntahan, dahil nga wala naman akong gusto talagang puntahan, hindi ko naman pinangarap magpunta ng Canada pero ngayon gusto ko na kasi may kilala ako doon. May kaibigan tayo doon. And at the same time, maganda rin pala siya. Maraming magandang puntahan sa kanya. So kanina nabanggit natin sa US yung Niagara Falls. Boundary siya ng portion ng US border and ng Canada. So again, pag nasa Canada tayo, puntahan naman natin siya. Tingnan naman natin how it looks from Canada. Okay, dahil na-discuss naman natin yung Niagara Falls ng konti and it is really impossible to discuss that. Punta naman na tayo sa Banff National Park sa Canada pa rin, no? Banff National Park is Canada's oldest o pinakamatandang national park established in 1885. Located in Alberta's Rocky Mountains. Anong tawag dito? Yon, located nga siya sa meron siyang dense coniferous forest and alpine landscapes. The Icefields Parkway extends from Jake Louis, connecting the Jasper National Park in the north. So again, it is a national park. It is a protected area. It is a protected wildlife area. Napakagandang tanawin. Pasyalan natin. Punta naman tayo sa Old Quebec. Canada pa rin. Una ko narinig yung lugar na Quebec na yan pagka ini-introduce dati si George Rush St. Pierre. I'm a fan of GSP, the long time and arguably one of the greatest of all time na UFC fighters. So, ang Quebec, sabi rito ay yung Old Quebec. Andali, hanapin natin sa Wikipedia. Yan. Old Quebec is a historic neighborhood of Quebec City sa Quebec, Canada. Comprising the Upper Town and Lower Town, the area is a UNESCO World Heritage Site. So, isa siyang World Heritage Site. So, puntahan natin. Napakaganda. Parang ang feeling ko meron siyang feels ng parang vegan sa atin. Ganon. Parang vegan sa Ilocos. Alright, next na pupunta natin sa Canada. Magpapasama tayo. Hopefully, nakamotorsiklo tayo kasama sila JP at si Kuya Otoy. Ay ang Parliament Hill, colloquially known as The Hill, is an area of crown land on the southern banks of the Ottawa River in downtown Ottawa, Ontario, Canada. So, hindi naman ako ganon kaano sa kanya, pero it is still an architectural site to see. Parliament Hill, puntahan na rin natin. Okay, so ang last na pupuntahan natin sa Canada ay ang Vancouver. Kasi nakalagay siya sa most visited place in Canada. It is a bustling west coast seaport in British Columbia, among Canada's densest, most ethnically diverse cities. So it is popular filming location dahil surrounded daw siya ng mountains, papalibutan ng mga bundok, and also has thriving art, theater, and music scenes. So kung artist ka pala, dapat diyan ako sa Vancouver. And alam ko, nandyan sa Vancouver, sa VC naman, Vancouver, British Columbia, yung aking ex. Shoutout sa ex. Sana tinuturing mo pa rin ako friend at patuloyin mo ako pag nagpunta ako dyan. So doon nagtatapos yung ating 5. Magbanggit na lang tayo ng mga special mentions na iba pa nating pupuntahan. Basta yun ang aking top 5 na pupuntahan. Banggitin na lang natin yung iba pang pupuntahan natin. Okay, so idagdag ko lang yung meron pa akong mga additional na pwede kong puntahan although wala sila sa top 5. Banggitin ko na rin ang Netherlands. Bakit Netherlands? Kasi gusto ng nanay ko yan. Lagi ko narinig sa kanya yan. Nanonood siya ng mga video, nagagandahan siya sa Netherlands. Ang Netherlands po ay marami raw siyang wonderful cities and towns that are perfect for tourists who are looking for some fun and excitement. The city of Rotterdam has some incredible architecture, and The Hague has numerous historic sites that you don't want to miss. Siyempre naman, sino namang makakalimot doon sa The Hague Convention? Hindi ko na alam kung ano yan. But, ito yung mga most visited places in Netherlands. Amsterdam, Leiden, Delft, siyempre The Hague, and Maastricht. So, punta tayo dyan. Daling ko yung mother ko dyan. Kaya lang, hirap mag-travel na kayo lang ng nanay mo kasi medyo stressful. Maganda sinong gustong samahan kami? Okay, and another one na special mention natin aside from Netherlands dahil gusto ng nanay ko doon. Wala nga lang ako kakilala doon.
is the United Arab Emirates. So, nandiyan dyan ang Dubai eh. Sa Dubai, katulad ng Canada, marami akong naging inibig dyan. Canada, US, Japan. Hindi, pero marami ako sanang kilala rito kung kaya hindi lang sila galit sa akin. Pero yun, sa United Arab Emirates, gusto ko kaya makita kasi marami tayong kababayan dyan. And it is I think it is really a sight to see, especially yung mga superstructures nila, artificial islands. United Arab Emirates has been among the famous holiday destinations for a long time already. They offer extremely hot weather, parang Pilipinas, luxury at every turn, and hotels overcoming all your expectations. Yun nga lamang, magastos sigurong pumunta rito sa Dubai. Okay, and syempre, yung sa UAE, and the most famous city in the Emirates is certainly Dubai. So, pupuntahan natin sa UAE ay ang Burj Khalifa. Ayan. Okay, Burj Khalifa, sabi niya, it is known as the Burj Dubai. So, prior to its inauguration in 2010, is a skyscraper, napakataas na gusali nito, in Dubai, United Arab Emirates, with a total height of 829.8 meters, so 2,722 feet, o mas mataas lang ng konti sa 1 milya, and a roof height, excluding the antenna, of about 244 meters spire. Okay, Burj Khalifa has been the tallest structure and building in the world. Tinalo niya noong 2009 yung Taipei 101. Puntahan din natin ang Sheikh Zayed Mosque, Abu Dhabi. That is a napakaganda. Ayan, kanina ko pa sinasabi, majestic yung datingan ng mosque na yan. Hindi ko lang alam kung makakapasok tayo because hindi naman ako Muslim. But it is a sight to see. Ganoon din ang Hajar Mountains. Yun nga lang, medyo parang mining site siya, pero I'm sure na this is a sight to see also. Sharjah Arts Museum, although hindi naman ako mahilig ako sa arts, pero hindi ako mahilig na, alam mo yun, hindi ako pwedeng curator na kilalanin ko yung painter and everything. I just like to look at beautiful things. Pasyalan na rin natin yung Jebel Hafit dahil nakalagay siya sa most visited places in the United Arab Emirates. So, ayan, dyan nagtatapos po ang ating pagpasyal. Yung dyan ko na-solve yung problema ko sa saan ba ako mga bansa pupunta kapag ako'y nanalo sa lotto. Ayan, nakapag-ahit na ako. Dahil nahirapan ako sa aking balbas. And patutubuhin ko siya ulit sa mga susunod nating episodes. And ito ang masarap na problema. Yung mga problemang masarap. Alam mo yun, yung mga ito yung masarap, ito yung parang maganda nating iniisip rather than problemahin natin masyado yung mga problema sa buhay, yung mga bagay na wala naman tayo magagawa. Ako, pinoproblema ko yung politika, yung mga corruption, wala naman ako magagawa dyan. So, problemahin na lang natin yung mga bagay na masarap problemahin. Again, ito si Lolo Ray, ang yung Pinoy Love Guru. So, samahan niyo ako sana ulit na mamroblema sa maraming mga masasarap na bagay.